At eto na nga, papasok na nga kami. Tignan mo naman, lahat ng camera nakatutok sa amin. At sumisigaw ng idol, good luck. God bless sa inyong lahat mga idol. At eto na nga, tinatawagan na nga kami. Kami na daw yung sasayaw. Sana mapasaya namin kayo. Tara na, good luck sa amin. Let's go! Hello, kumusta mga idol? Panibagong araw, panibagong contest na naman. Ito nga pala ang aking mga kagrupo. Kami nga pala ang Press Image Dancer. Ako nga pala si MJ Guevara Sibog. Kung bago ka pala sa akin channel, mag-subscribe ka na. Let's go! At nandito na nga pala kami sa meeting place sa Sasmuan, Pampanga. At syempre, para di kami magutom, bumili nga kami ng pagkain namin. At ngayon nga araw na to, ipapakilala ko sa inyo lahat ng member ng Press Image. At ito nga si Gerald, yung kasama ko kanina. At yan nga pala si Kyle, todo practice, 2 weeks pa lang yan. At sabi ni Kuya Just, burger pare. At eto nga pala si Kuya Junjun. At pupunta nga pala kami ngayon sa Northville, Calulot, San Fernando, Pampanga. At tayo nga pala si Mika, kaisa-isang babae namin. At ang sabi ni Melvin, mas maganda ako sa'yo, Mika. Sumagot naman si Mika, oo, maganda ka na, bakla. At eto na nga, pasakay na nga kami, papunta na nga kami ng contest. At di kami makakapunta kung wala kami sasakyan na ganito. Tignan nyo naman ang lupit. Sige, itaas mo para makita ka. Ayun nga pala si Kuya Ryan. At ayun nga pala si Charles umupo na. At si Ken kayo nag-aanap pa ng pesto. All goods na nga kami at nandito na yung pinto. Kami ay aalis na. Let's go! At eto na nga, inarang nga kami. Alam nila na dancer kami na mukhaan yung jeep namin. Dumaretso daw kami tapos magkanan kami tapos nandun na kami. At eto nga yung venue, tignan nyo naman. At dahil stage yung sasayawin namin, sinukad naman Junjun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. At wala nang paligoy-ligoy, tinuro agad ni Junjun kung anong sukat ng stage. At ayan na nga, nag-practice na nga kami para makuha namin yung sukat ng stage para pag sumayaw kami, di kami mahuhulog. Ganon yan. Pagkatapos namin nag-practice, pumunta na kami kagad sa venue para magpa-register kami. At pagkatapos namin nagpa-register, ano pa ba ang gagawin? Di, kahinan na! Ganito kami kung kumain sama-sama, walang iwanan, matira matibay. At eto nga pala si Chris, Samuel Chris. Emotional damage! At pagkatapos namin kumain, dumaretso na kami sa venue para magbunutan ng number. At kami na nga ang bubunot ng number. Ano kaya makukuha namin? Pangilan kami? Number 6. Pang 6 pa lang kami. Tara, let's go! Ayan nga si Chris, hindi ako makapaniwala na puputi pa siya. Ayan nga si Rain, tsaka si Jericho. At ayan, nakabihis na kami. Ayan nga pala si Papa Dan, yung leader namin. Pinapagawa niya lahat ng mga stands namin, kaya ginawa na namin. At ayun na nga, sumasayaw na nga yung number 3. Dalawa na lang, tapos kami na. At syempre, sana wala magkakamali sa amin para maisayaw namin na malinis. 7 groups pala kami magkakalaban. Good luck sa amin lahat. At syempre ready na nga kami at nagdasal na nga kami. Lord, maraming salamat sa patuloy-tuloy na blessing na binibigay mo. At sana marami kami mapasayang tao. Amen. At eto na nga, papasok na nga kami. Tignan mo naman, lahat ng camera nakatutok sa amin. At sumisigaw ng idol, good luck. God bless sa inyong lahat mga idol. At eto na nga, tinatawagan na nga kami. Kami na daw yung sasayaw. Sana mapasaya namin kayo. Tara na, good luck sa amin. Let's go! At kung gusto nyo mapanood tong video na to, punta lang kayo sa aking YouTube channel, MJ Guevara Sibog, at mag-subscribe na rin kayo. At pagkatapos naming sumayaw, nagbihis na nga kami, naganap na nga kami na makakain. At ayun nga yun namin nabili, Aplong. Tignan mo naman no, solid. Sa chest pa lang, panalo ka na. 45 pesos lang. Kung gusto nyong bumili, punta lang kayo dito sa Northville, Calulot, San Fernando, Pampanga. Congratulations! Our first runner-up, the Press Image
So yun, nanalo nga pala kami first place. Maraming salamat Lord, di mo kami binigo. At ayun na yung mga borders papunta na sa stage para magpa-picture. You win! At maraming salamat po pala sa lahat ng sumusuporta sa amin hanggang ngayon. At sana meron kayo natutunan sa amin kahit konti lang. At maraming salamat nga pala sa lahat na nanood simula nung una hanggang matapos tong video na to. At syempre, di matutumbasan ng pera ang saya. Tignan mo naman yung borders. Let's go!